Good evening. Gutom ako. Dami kong gutom. Kararating ko lang po. Dami kong gutom. Meron sila na dalang spaghetti dito. Siyempre, since I'm a spaghetti lover. Kain. Kararating ko lang po mula sa napakahabang biyahe. Hi, kain na, Christine. Ate. Nandito po sa taas, nanonood po. Diba? Hindi malaki sinalubong, ang dami kong maleta. Kabababa ko lang dito yan. Oh, kararating ko lang. Grabe talaga yung biyahe. Sinabi mo pa. Kung pala ako nakakain ng hapunan. Layo. Malis ako ng 12 hours. Malis ako ng 10 a.m. doon sa saan? 10 ano na? 10:30 na. Gutom na ako eh. Opo. Hi, Ate. Sorry ka na, hindi ko muna kayo masyadong sandali. Nasa YouTube channel ko po. Nandun yung dahilan ba't ako umuwi. Malalaman nyo sa mga susunod na araw. Ano kong gutom? Opo, parang kay Diloy. Sobrang pagod. Siya pa ni Jack Reyes basa. Hi, Candy. Thank you. Bukas pa na orange ulit. Ha? Session na talaga. Kung mapapansin nyo, itong page na gamit ko ay isang Ma'am si G. Kasi, at least, yung star makuha ko, yung masahod ko siya. Nakagad na nga eh. Ngayon pala ako nakauwi mula saan papunta dito. Saan? Pumunta ng airport na nagindingan. Kala ko magdidelay pa kami. Tapos bumaba ako sa Clark, Pampanga. Then from Clark, Pampanga, nagbasa ako papunta ng Dao. Lipat na naman ako from Dao, diretso dito sa amin sa Pangasinan. Sa may kanto ng bayan ng Santa Barbara, doon ako nag-tricycle. Papunta ng Mapandan, tapos papunta dito sa bahay namin. Opo, may ads siya, pero wala. Walang pinapasok si FB. Venus Alcorcon. Oo nga, naka-ano na siya. Naka-blonde.
Sa 20 nga daw po. Layo ng biyahe. Sa malalaman nyo. Naman kung gagawin. Mamaya i-upload ko yung dahilan. Pasensya na po, ang dami kong gutom. Ngayon talaga ako kumain. Minudo. Nagluto yung ate ko ng minudo. Taga-Hogyo nga ako, pero dito yung probinsya namin. Dadala din ako kay Papa sa puntod niya. Hi Christine Jimmy. Tapos may okasyon dito. And titignan ko rin yung lupa ni Mama, yung pinatayo kong, pinagawa kong poso at saka Poso Negro. Tsaka yung mga tanim namin dun sa farm ni Mama, sa lupa ni Mama. Tapos uwi ako ng Manila. Siyempre, dadalawin ko si Mama, maganda kami ulit. Manimili ako ng mga paninda ko para sa Hinaguan Farm sa mga souvenir. Basta abangan nyo. Ang daming kwento. So, ID kahit maliit, tinatanggap niya. Malo Junela, Jocelyn Adelisa, hello. Hindi ko pa alam kailan babalik na saan. Kasi, pagbalik ko saan dapat, sasabay ko yung atin ni Amanda. Ano niyo muna ako kumain. Namin ko talagang gutom, pasensya na. Sabagay. Lagi naman ako nandito. Lagi naman ako ganito kumain. Ano ang bilis? 12 oras. Gutom ako eh. Puro ako biscuit, tinapay. Pitpam. Joy Talawok. Dami ko talagang gutom eh. Yun sa Labrador. Mamaya ka umalis. Thank you. Ano kong buto? Punbanwa, Starlina Diamante. Online ng biyahe ko, ate. Kukwento ko sa inyo ha. Alas 10 umalis ako sa saan?
Nag-taxi ako mula doon mula sa labasan nila Blenda hanggang CDO. Umabot kami na parang dumating ako na ng mga alas 12 sa CDO. So, ganun siya katagal kasi nga may mga ginagawang daan. So, 10, 11, 12, 3 hours din yun. CDO pa lang ha, wala pa ako sa airport. CDO, then from CDO, nag-lunch muna ako. Sandali kasi sabi ko, para pagdating ko sa airport, unti na lang yung hintayin kong oras. So, sabi mo na mga 1 o'clock, umalis ako sa CDO, papunta ng airport. Tumating ako ng mga 2:30 or 3, mga ganon. Na mga 2:30 yata, ganyan. 2:30, tapos umalis kami ng mga 3:40 doon sa airport. Kasi 4:20 eh. 4:20 nga, tama. Mga 4:20 umalis yung aeroplano namin. From CDO to Clark, Pampanga. So sa Clark ako, Clark International Airport. So from Clark, dumating kami ng mga bago mag 6 o'clock. Sabi mo na 5:30. Then mula doon, pumunta akong bus terminal. Kasi paglabas mo may bus station. Siguro naghintay kami ng mga 30 minutes kasi para maraming pasahero. Mga darating pa. So, from Clark, Pampanga, nagbiyahe ako pumunta ng Dao. So, from Dao, bumaba na naman ako. Bitbit ko na naman yung maleta ko and may makeup kit. Sumakay naman ako ng bus papunta ng Dagupan. So, from Dagupan, hindi sa Dagupan. Hindi na ako mabot ng Dagupan. Hanggang Santa Barbara lang ako. From Santa Barbara, mula sa may kanton, papasok ng bayan ng Mapandan. Itong kapit bahay na bayan ng lugar namin. Nag-tricycle ako. Nag-tricycle na ako mula dito hanggang dito sa bahay. So, yung biyahe ko mula Clark hanggang Pangasinan, umabot din siya ng 10 o'clock. So, nag-tricycle ako ng halos 30 minutes. Ganun siya kalayo. Nakakapagod siya. Kaya nakakagutom talaga. Pasensya nyo na ako. Nakikita nyo yung lamon dyan sa farm. Dinoble ko. Gutom ako eh, pasensya na. Hindi bumalik. Inano ko lang. Itong bahay na to, sa tita ko to, bali sa kuya ni mama. Kuya ng mama ko. Yes, andito na ako sa Pangasinan. Hi, Cathy. Hindi ako makapag-live during travel kasi malulubat yung phone ko, walang charge. Tapos, hindi rin ako masyado makatulog kasi iba-iba yung nagiging katabi mo. Happy Father's Day sa inyong lahat, sa mga nakapapa. Alam nyo ba, si Melmar nag-post nung nakaraan, yung papa ko po nasa puntod, dadalawin ko rin siya sa puntod niya. I love you, Irene. I love you. I love you, Mamix. Hindi pa yata nakabalik sa Amanda. Hindi, ito lang. Alam niyo ba, si Melmar, nag-post nung nakaraan ng video. Ano nga ba yung video niya? Basta, mataas yung views. Parang umabot ng 100,000 na. Alam niyo ba kung magkano lang? As in,
Like parang, ha? Ganon? 300,000? Mga nanonood, ang dami, parang, si Papa namatay bago mag-pandemic, December 31, 2019. Si Mama October 27, 2022. So, uli lang ako. I'm trying to be happy. Hindi na ako palungkotin. Masantos siya labi Ma'am Shi. Siya doon kay sakay sa pag-Gina din de Vera dito sa Mangaldan. Isa lang kapatid ko. Nasa Manila. Mayroon siyang 4 na anak. Maliban dyan, meron kaming kapatid sa ama na 4. Hi, Rene Arabias ng Abu Dhabi. Dami kong gutom. Busog ako. Thank you ha. Thank you for staying. Thank you for watching. Bukas abangan nyo ako doon sa isa kong account. Ha? Inaano ko lang to para at least yung mga may gusto magbigay ng stars, you can lend me stars here. Thank you, Jocelyn Cadot. Elda Fabria. Bakit? Ay, excuse me. Thank you, Lord. Itong iniinom ko, Rye. Right and Light. This is a carbonated, carbonated water or carbonated juice. So, no sugar, no, sabihin, trans fat, sodium na talaga siya. Hi, Ate Christian Kausing. Hindi ito yung ano ko. Ito yung dati kong account. Nung kasama ko si Mama sa picture. Nakainom na ako niyan. Esquadra B. Mamaya pa pagkatas ko kumain. Watch pa na, kailan balik yung hinaguan? Hindi ko pa sure kung kailan. Kailangan ko muna mabili, may i-ready lahat ng order ko. Lahat ang dadaling ko, pabalik ng hinaguan. Annalyn Villareis Implica. Hi! Thank you. Sino mo nandito? Yolanda Miranda. Sabi ko, bakit may mga lalaki? Gilbert Sariana de la Cruz. Sabi ko, may mga lalaki picture yung pala mga anak nila yung asawa nila. Maludumlaw, ate, hello po. Oo nga, pagod talaga ako. Yes, may t-shirt po. T-shirt tsaka sando. Siyempre, titignan ko rin naman kung okay yung budget. Baka mamaya, mahirap yung bili tayo ng bili tapos talo tayo sa Mildred Agravante. Hi! Annalisa Organo. Charnet Tindoy. Uy! Ayun, doon niya ko pong ate. Siya yung nagbigay nito. Ay, hindi ka nila yata nakita. Hi, Jomski! Kamusta ka dyan? Opo, Ate Starlina. I'm from Mangaldan, Pangasinan. Angeli de la Cruz, hello. Thank you. Ano ba gamit ng face mo kasi ang kinis? Wala naman, tubig. Tubig lang. Dove yung panghilamos. Sabon ko. Sabon ko sa katawan, sabon ko rin sa mukha. Sa Mangaldan po ako, Mira Eve. Ay, mga taga Binmale. Nakapag-perform na ako dyan sa Binmale.
May kliyente ako dyan dati. Kaya lang nawala kasi nga sinusulot ng iba. Natapos na Jomski yung parada, Baragatan, Jin, Sokyu, mga, sa tito-tita ko po itong bahay. Inom ka warm water. Naanto ko na nga ako sa pagod. Ha? Sino na dyan? Si? Sino ba? Tita Celia? Ah, sila dito. Tapos dito ko lang kwarto. Malaki. Si Robby? Saan mo siya? Ba't hindi pinapulog sa sobrang kwarto? Patricia? Si Erwin. Bakit ang Erwin niya sa kabila? Sino ba yun lang ang casting? Si Gilbert at saka si ano na doon, Elwie. Si Tita Celia. Paano na siya? Sino tulog sa tent? Si Melody? Ah, taray, may date. Thank you. O siya, bukas ko na i-chismis yung iba. Sayang, hindi kami natuloy dyan, Jomski. Gusto ko pa naman ng parada. Thank you so much for watching, mga moms. I love you.